What's up, mga katropa? Welcome back to Iris TV. So, nandito naman tayo sa episode na Susubo o Susuko. Susubo o susuko? So, tayo ngayon guys ay merong hinandang kamatis, Kamatis, hotdog. hotdog, Ayan, hotdog. pansit canton, corned beef, Egg. ah, Egg. egg, tinapay, sinangag, saka syempre kape. Hindi mawawala yan kasi ngayon guys, flex natin yan, no? Kami yan. Ano, kakain tayo dahil ito ay Pinoy Almusal na napanood natin kay Noy PX. Shout out. Hi mga lods. Ayan, mangantana po. Mga tana guys. So, hotdog. Guys, ubos ko to. Almusal to eh. Ayun naman sa mga kubos. Mm. Nakalimutan mo tong tuyo. Ayan. Ayoko yan. Galing to ng America. Pangasinan. Galing to America. Hindi, Pangasinan. Pilipinas. Sarap yan o. Bagoong saka kamatis. Gusto ko tong tuyo. Kahit ako kaya ko sumubusin eh. Kahit wala ka na. Sabi ko kaya sumama sa vlog niya. Magsosolo na siya. Gusto niya magsolo. Pag ganito yung content mo, ako na lang dapat. Pero mas masarap mag-almusal sa Pinas. Shout out kay nanay ko. Kay akong Letty. Kay Nanay Letty. Yung gigising ka may almusal na. Saka sa mama ko. Kay Si Pogi. Mama Pogi. Maaga kasi silang nagluluto ng almusal. Hindi na namin kayo na isubo guys. Subo para sa inyo. Kayo ni may hotdog, puro ka itlog. Ibang favorite mo yung hotdog. Dito muna ako sa itlog. Tapos sa hotdog. Ang kape ko nga. Sa pag-almusal talaga, Pinoy almusal. Hindi mo May na. kape. So, lagi kayong mag-aalmusal, lalo na pag may trabaho kayo. Ito yung important meal. Wala kayong lamesa, ay pinggan guys. Gawin yung pinggan yung tinapay. Corned beef. Malit yung corned beef. Galing ya. Sarap ng almusal, tuyo tsaka sinangag. Hindi na mawawala yun. Inubos mo yung kanin ko? Ako magluto niyan. At kung walang kakain, walang magluluto. Gago! Ginagawa mo? Naglalaro niya pa yung hotdog.
Ate lang sa akin, no? Alam mo, ah. Ano ba yung tuyo? Oo. Hindi. Padulas. Anong tubig? Ano kape sa akin? Ako, ito sa akin, no? Look the wine, man. See, lilisin ko yung mga. Ano ba? So, na rin din ako, guys. Pero yan talaga yung almusal ng Pinoy. Pandesal, tsaka kape, di ba? Eh, wow. Ang Pinoy almusal talaga, taho. Galing ah. Kape, tsaka pandesal. Taho. Yung makikipaghabulan ka pa kay manong-manong taho. Pag sigaw, taho. Ba't kaya ganun, no? Yung pag daan yung taho. Taho! Tapos natutulog ka, maririnig mo. Sisigaw ka din, taho! Tapos alam na nung magtataho kung sino yung ano. May siyempre. Excuse me po. Excuse me ulit. Subscribe niyo po si Noy PH, ang mukbanger ng Barcelona. Malupit yung magmukbang. Nung mukbang ako, ano, mga insekto. Galing Ayos yun. Nung napanood natin yung ano, mukbang TV. Makain siya ng cactus, bulkasil. Saka yung ano. Blah. So guys, ano ba sa akin, no? Saan niya, hindi pa. Hindi sa akin yan. Para madagdagan hotdog mo. Pangit naman. Ang pangit naman nun. Ano? Magiging lima yung hotdog mo. Ang ko nagsabi. Di ba sabi mo kanin mo to? Sige. Pasidahan kita. Baka hindi na namin to kainin, guys. Maalat eh. Saan tuyo? Maalat. May tuyo bang matamis? Lagyan mo nga sukal. Ubusin mo yung hotdog mo. Nakakahiya ka. Isang subo na lang to. Oh. Ano yun? Piso. Ginagawa mo. Piso? Wala? Ayaw na. Gago! Ano na to? Masarap magawa ng kape si Honey Maze. Number 1. Walang tatalo sa kape niya. Daig pang 3-in-1. Yeah, try natin. Masarap magluto si Honey Maze. Ayaw niya ako magluto. Hindi sa masarap magluto. Style ko yun. Ganun gawin niyo sa mga asawa niyo.
hindi nyo sasarapan yung luto para hindi kayo utosang magluto. Kakakape? Pag pinagawa ko ito ng kape, ang daming reklamo. Hindi ah. Hindi daw masarap. Hindi ako nagtitimplang kape. Oo, yung timpla niya. Ayoko. Mapait. May kape bang hindi mapait? Oo, lagyan mo ng asukal. Puro asukal na. Diabetes. Gusto nyo ba magmukbang kami ng 1 kilong asukal? Walang malita. 1 kilong asukal mukbang. Dahil mga ganun yung mga bagong mukbang ngayon. Sino kaya makagawa? 1 kilong asukal, tas 1 kilong kape. Mukbang. Tapos yung tubig niya, mainit. Pag uminom, Para sa pag na sa chat. 3-in-1 na. Ay, kape na. So, na naman tayo mga katropa. So, next vlog, makikita nyo pa ba si Honey Mace? Ako na lang. Nabang mo yung kape? Oo, hindi ka naman nagkakapi. Bawal sa kanya yung kapi. Pero nagkakape ako pag wala siya. Pag sumakit na naman sikmura mo, sikmurahan kita. So, paano mga katropa? Wait lang, hindi lang pa ako tapos. Vlog ko to eh. Galing yan. Ang bagal. Bes na. Ayan. So, mga katropa, naubos ko yung sa akin ha. Ganun na kami ngayon, hati. Maalat daw to. Tapos kung tuyo, syempre hindi naman maubos kasi. Maalat. din. Ayoko na maalat. Gusto kong matamis, parang relasyon namin. Matamis yan. Minsan maalat. So, paano mga katropa? Tagumpay tayo. Naubos natin yung side natin. Pero gusto ko masarap. Tapos maalat eh. Ayoko nang masyadong maalat. So yun na. So, yun na guys. See you pa next See you vlog. mga katropa. See See you. you. See you on her vlog next time. Sana mas masarap na pagkain yung ihanda niya. Ano kaya? Comment below kung ano gusto niyo pakain sa kanya. Ako ay nakikikain lang naman. So yun na guys. See you my next vlog. Bye-bye. Shout out sa lahat. Bye-bye.